ipasok na yung iba nating mga kapatid. はい、どうぞ私たちの兄弟もお座りください。 Amen. So malapit na po ang ating anniversary. 私たちの20周年記念は近づいています。You know, I believe that when every time we have our birthdays or anniversary, 私たちが個人的の誕生日、結婚記念を祝いますよね。 and the reason why God still gives us that year is 神が because He has a plan. 神 Amen? が新たな一年を与えてくれるのはまだ計画があるからなんです。 You know, bawat taon na binibigay sa atin ng Diyos, hindi ito dahil wala lang, kundi merong plano ang Diyos sa atin. 主からいただいている新たな一年 At は無意味ではなくって計画があ tulad る ng からで ating す。 anniversary, you know, God has given us this a new year. 私たちの教会の記念日も新たな一年をいただきま Kasi alam す。 nating mas gagawa at ikilos ang Diyos ng mas higit kaysa sa dati. 神はより大きな働きをしてくれるからです。 Amen. You know, 20 years have passed and really, God really blessed us. 20年は過ぎて神は本当に私たちを祝福してくれました。 Amen. Not just with things or finances, but really God has blessed us with people. 物の祝福だけではなくって金銭だけではなくって人々の祝福でした Amen ba? Yun ang pinaka-blessing nating lahat. それが一番の私たちの祝福で Okay, す sabihin mo nga sa katabi mo, ikaw ang blessing sa amin. 隣に言ってくださいあなたが祝福の一部です Amen. At 20 years, alam ko nagsisipula pa lamang ang Diyos sa ginagawa niya dito sa bansang ito. 20年間あったんだけどまだまだ神の働きは始まっていると私は信じています Amen. Marami pang buhay ang aayusin ng Panginoon. 神様はまだ多くの人生を直してくれ Amen. て Marami pang pagpapalain. まだ多くの人を祝 Marami 福 pang して gagamitin. まだ多くの人を使っ Amen. て Yung mga sakit, may mga sakit pagagalingin. 多くの病を癒し続け Hello, at yung mga magugulo ang buhay, aayusin ng Panginoon. そして混乱している方たちは Amen. 主に直されま At す。 tayong lahat, sabihin mo sa katabi mo, ikaw at ako gagamitin ng Diyos. 隣に言ってください。あなたと私は主に使われる。 Amen. Sige, Amen. palakpakan natin ang 主に大 Panginoon. きな拍手を捧げましょう。 So, you know, as we approach our 20th year anniversary, I want you to really ready your hearts. これから20周年に近づいている中、心を整えましょう。 Amen. Kumbaga sa birthday nating lahat spiritually. 誕生日って言ったら、私たち全員の霊的な誕生日なんで Amen. Di ba す。 pag tayo may birthday, sino rito yung nagwi-wish pag may birthday siya? 誕生日があるとき、願い事をする方っていますよね。 You know, this is not an accident. これも偶然ではないんです。 Parang ano to yung prophetic gesture spiritually. はい、これも予言的な表しの一つ。 You are asking for God for a greater more. あなたはより偉大なものを望むん Amen. です。 So, as we come to our anniversary, humingi tayo sa Diyos. なので記念日を祝う中、神から望みましょう。 Amen na hingi natin sa Lord na, Lord, gamitin mo pa ako. 主よどうか私をよりお使いくださいと。 Ma-share ko pa at hiyag ang salita mo sa marami. あなたの御言葉をまだ多くの方に伝えられます Pwede よ mong う i-wish に na。kay Lord na, Lord, baguhin mo pa yung buhay ko. 主よ私の人生をまだまだ変えてくださいと。 Amen. Maging pagpapala ako sa mga hindi pa nakakilala sa iyo. まだあなたを知らない方への祝福となれます So, ように。 humingi tayo sa Diyos. 神から望みましょう。 Amen. Sabi mo nga sa katabi mo, you ask from the Lord. 隣 Humingi の ka 人 sa に言ってくだ Diyos. さい。神に頼みましょう。 Amen. And I believe, you know, sa pagtapos ng anniversary na to, lahat tayo ay gagamitin ng Panginoon. この記念日が Amen. 終わる中、私たちは主に使われることを信じます。 Lalong-lalo na sa panahong ito na malapit na siyang dumating. 特に今の時代、神の戻りが近づいています。 Amen. Bagamat minsan parang ayaw pa natin, pero this is the truth. 私たちはまだ嫌なんだけど、これが真実なんです。 Paniwalaan man natin ito o hindi. 信じても信じなくても、 Amen. Pakinggan o hindi. 聞いても聞かなくても、 Amen. This is the truth. これが真実なんです。 Hindi man ito sabihin na nating the end of the world really. まだ世の終わりではないが、 Maaring sa buhay natin, hindi natin alam kung anong mangyayari. 人生には何が起きるのかわからないが、 Amen ba? Maaring ang pagdating ng Panginoon ay katapusan pa lang ng buhay natin. Hindi natin alam. 主のお戻りに私たちの人生が終わるっていうのも可能だけど、 Amen ba? Mahaganda na lagi tayong tumakbo at lumapit sa Diyos sa paghahanda ng ating sarili. いつでも自分を整えるために神に戻るのは大事です。
So let us all bow our heads to the Lord 頭を下げ、 as we come to Him in worship. I know some of you are hungry and thirst for His presence. 神の臨在に飢えている方はい Many る of と you 私は has 信 this じます。 need 多くの方々は必要なものがあっ that て、 needs a provision and answer from the Lord. 備えと答えを求めているはずで And す。 let us be excited in Him tonight. そ Today. してこの日、神を望 Hallelujah. みまし Thank ょ you, う。 Jesus. 感謝しますよ。 Thank you, God. Lord, we are so grateful, Lord God, to be in your house. 主よ、あなたの宮に来れて私たちは Tulad ng 嬉しい inawit です。 namin kanina, Panginoong, wala nang ibang magandang lugar, umasaya pang lugar, kundi, O Diyos, sa tahanan mo. 先ほど歌った通り、一番嬉しい場所、素晴らしい場所はあなたの宮 Kaya で Lord す。 God, habang kami po ay namamalagi rito, Panginoon, なので主よ、この場所にいる間、 hinihingi namin, Panginoon, patuloy namin marinig ang tinig mo, O Diyos. どうかあなたの御声を続けて聞こえますように。 Panginoon, sa umagang ito, mangusap ka sa amin. この朝どうか私たちに語ってく Lord, だ ikaw さい。 nakakaalam, O Diyos, ng aming tunay na pangangailangan. あなたこそ私たちの真の必要なものを知ってい Nakakaalam, O ます。 Diyos, ng mga bagay na tunay na makapupuno sa amin. 私たちを満たせる内容をあなた Kaya は Lord 知ってい God, ま sa す。 pamamagitan po ng inyong salita, なので主よ、あなたの御言葉通り、 mangusap ka sa amin. 私たちにどうか語ってくだ Linisin mo さ po い。 ang aming puso, ang 私たち aming の心を kaisipan, O 清く Diyos. し、考えを清く Tanggalin mo し、 po ang lahat ng bagay, O Diyos, na makapagbibigay kaguluhan sa amin sa pakikinig ng inyong salita. 私たちがあなたの御言葉を聞く中、邪魔があるんだったら At どうか hayaan mo, 取り Lord 除 God, い sa てくださ umagang い。 ito, kaming lahat ay makinabang at どうかこの mapagpala, 朝 O Diyos. あなたの御言葉を聞きながら祝福され Kung ます mga ように。 nangangailangan, Panginoon, anumang klase ng pangangailangan, O Diyos, ito man po ay spiritual, physical, at kagalingan, ikaw po ang siyang mag-provide. 霊的、肉体的な必要なものがある兄弟に備えてください。 Even for those who are watching live, Lord Jesus, I pray for the same power that is in this place, Lord God, be felt for those who was watching live. ライブで見ている兄弟たちにも同じ力が流れま We すよう bless you に。 this morning. We この honor 朝、 you. あなたを褒めたたえます。 Bless everyone 敬 who are います。ここにいる方に祝 In 福を。 Jesus' name we イエ pray. ス様の名前で、 Everybody say 全 amen. 員でアーメン。アーメン。 Praise God. 主に感謝します。 So let's start. 始めたいと思います。 Amen. Praise God. Naniniwala tayo yung mga bagay na pinipili natin ay mahalaga. 私たちは信じていますよね。選択は大事。 You know, the choices that we would decide for today will determine our future. この日に選ぶ内容は、選ぶものは明日を決める。 Amen? And who we are today, kung sino tayo ngayon, そして今の自分は、 it's because of what we had decided before. 私たちが過去で選択した結果なんです。 Amen? No such thing is accident in life. 人生には偶然はない。 Walang aksidente sa buhay ng isang tao. 人生には Amen. 偶然がない。 What you have today, 今あるものは、 your circumstances, あなたの状況は、 amen, is because of who you are, what you did before. あなたの昨日の選択の結果です。 Tama ba? 合ってますか？ Kaya isang mabuting bagay だから一つ良いもの、 na kailangan tayo ay nag-iingat sa lahat ng ating pagpili. 私たちは判断、選択をするたんび気をつけなきゃいけない。 Hindi tayo pwede maging pabaya. 私たちは何でもいいって思っちゃダメ。 Careless, especially on those important things that we need to decide for our life. 人生の中に重要な判断と選択は急いでやっちゃいけない。 Tama ba? Sino rito pagdating ng problema, gising na gising? 悩 Nasa みが kamay. 来ると起きてる人いま Hindi すか？ makatulog. 寝れない悩みがあ Amen, る hindi と。 mapakali. あと、ゆっくりできない、 I tell 落 you ち着け this, ない。 lalo na kapag dating sa pagdesisyon ng tama. 特に正しい選択するときもそれぐらい敏感じゃなきゃいけないんです。 Amen? Especially when choosing and deciding. 特に選択をするとき、判断をするとき、 Kasi mahirap magkamali. 間違えるのは大変だから。 Tama ba ako? 合ってますか皆さん？ Sino rito magsasabi ng hirap magkamali? Taas ang kamay. 間違えるのは大変って言える方いますか？手を挙 Amen. げて。 Mahirap magkamali ng pagpili. 選択をするのに間違えるのは大変。 Di ba there are a lot of times we would really wish that we would choose differently? 多くの時、私たちは
後悔してますよね。違う選択をすればよかったなって。 Na sana ito talagang ginawa ko at hindi ito. これじゃなくってこれをやってればよかったなっ Sana て。 ito ang pinili ko. これを選 Sana べ ang ていたら pinili よ ko か at った hindi な。 ito. これじゃなくってこれを選んでたらよかったなって。 Amen nyo, there are things we call consequences. 私たちは Amen. 結果っていう言葉をよく聞きます。 Ang bawat pagpili ay may katumbas na resulta. 私たちが選択をするたんび結果は出てくるんで Okay? す。 Pag sinabi kasing consequence, parang medyo ano tayo, parang di mapakali, parang ang sama ng dating, ano? Pero ang totoo, every things that you have decided has always a result. 結果っていう言葉に私たちは時々怯えてしまうんですけど、真実は私たちの選択をするたんび結果は出てくるんです。 Kaya nga, magandang pag-isipan nating maigi. だからこそ深く考えなきゃいけないんです。 Paano ba tayo talaga namimili? どうやって私たちは選択をしているんでしょう Amen, か。 ano ba talaga? Paano ba ang way? Ano ba mga dapat pinahahalagahan sa pagpili? 選択をするとき何が重要なんでしょうか。 Does it based on people? 人々にかけて選択しなきゃいけないの Your health? Your もしくは desire? 自分の望み、自分の Yung 健 emotion 康、 mo ba ang ginagamit mo sa pagpili? もしくは気持ちを使って選択するの O yung kaalaman o intellectual ang ginagamit mo sa pagpili? もしくは選択をするときあなたの知識にかけてるの O 任せて dahil る ba の sa ito ay kahalagahan ng pamilya, kaibigan, pera, o ano pa mga bagay? もしくは家族、お金、友達との関係がかかってるから Amen? Kailangan maintindihan natin ano yung mga way sa ating mga pagpili. 私たちはどのように選択をしているのか理解しなきゃいけません。 O iba naman kasi minsan, nahihirapan siyang magpumili, and then nagugulat na lang siya, makita niya sarili niya, drifted away na lang doon sa circumstances na yon. 他の人たちはどっちを選択するのか迷っている。でもその状況に流されてしまったから、引っ張られたから嫌でもそういう選択をした Either。way, mali pa rin. だから簡単に言うと間違ってる。 Amen ba? Nandiyan ba kayo? 聞こえますか？ You know, Jesus really make it clear to us イエス・キリスト様は明確にしてくれました。 on the things for our choices. どのように私たちは選択しなきゃいけないのか。 Okay, sabi mo sa katabi mo, handa ka na ba? 隣に行ってください。準備できましたか？ Okay. Matthew chapter 7, マタイの7、 verses 13 to 14. 13節から14節を拝読します。 Amen? Matthew chapter 7, verses 13 to 14. マタイの7、13。狭い門から入りなさい。滅びに至る門は大きく、その道は広く、そこから入っていくものが多いのです。命に至る門はなんと狭く、その道もなんと細いことでしょう。そしてそれを見出すものはわずかです。 Amen? Jesus said, enter by the narrow gate. はい。狭い門から入りなさい。 You know, in this verse, first sentence, Jesus really is commanding us. 最初のこの文章はイエス様は信者に命令しているん Amen. です。 Na tayong lahat ay dumaan doon sa makitid na pintuan. 私たちはどこに入らなきゃいけない？狭い門に入りなさい Okay, って言いまし enter た。 by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy that leads to destruction. 滅びに至る門は大きく、その道は広いって言われました。 And those who enter it by it are many. そこから入っていくものは多いのです。 For the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and those who find it are few. 命に至る門はなんと狭く、その道を Wow. なんと細いことでしょ You know, it's very clear from our Lord Jesus. う。もう明確でした、イエス・キリスト様の言葉は。 Alam niyo po sa lahat ng pagpili, 選択をするとき、 totoo lang, dalawa naman talaga lang. 選択するとき、必ず2つしか選びません。 You know, in this command from our Lord Jesus, イエス・キリスト様の命令は、 ang gusto niyang piliin datin dito 私たちに選んでほしいの ay は、 una, dalawang
entrances lang at 2 gate. はい、2つの種類の門しかないってイエス様は言っています。 2 roads or 2 path. 2つの道しかないんです。 2 groups of crowds. 2つの人々の種類しかないんです。 Destination. そして2つのたどり着く場 But 所。 only you can choose one. でも2つの中に1つしか私たちは選択できないんです。 Amen ba? アーメンですか皆さん。 Sino rito naguguluhan? 混乱している人っているんですか？ Amen. Ang paguluhan ka pa dyan, 2 lang yan. 2つしかないので迷わないでください。 Either you use the wide gate or the wide entrance or the narrow entrance. はい。狭い門を選ぶのか？ Tama? Di ba? Yung wide road or yung maliit na kalsada. もしくは狭い道。 2 grupo ng tao, yung konti o yung madami. 狭い道、広い道、もしくはたくさん歩んでいる人々か少ない歩んでいる人 2 々。pupuntahan. 2つ、2種類のたどり着く場所。 Life or distraction. 命もしくは破壊。 Amen. And you know, this is what the preposition of our Lord Jesus. これがイエス・キリスト様の教えでした。 You need just to choose one. 一つだけを選びなさい。簡単に It 言う is と。 all the way or nothing. はい。この道に歩む、命にたどり着く、もしくは何もない。 Hello, nandyan ba kayo? 聞こえますか皆さん。 See this. Don't just choose what you like, だから好きなものだけを選んじゃいけないっていう教 but えで really す。 choose what is better and what is best for you. 何が良いのか、何がベストなのか選択しましょうっていう教え Kaya で nga, す。 totoo, sa pagpili, hindi damdamin ang ginagamit. だから選択をするたんび気持ちを優先しちゃいけないんです。 Hello, sabihin mo nga sa katabi mo, hindi pakiramdam, hindi 隣に言ってくだ damdamin. さい。気持ちじゃない。 Hindi emosyon ang ginagamit sa pagpili. 感情を使って選択してはいけない。 Amen ba? アメンですか？ Kaya nga sa lahat ng ating kabuuang katawan, ang pinakaulo utak natin inilagay ng Diyos sa mataas. だから見てください。人間の体の作りには私たちの頭、脳が一番上に入れられています。 Amen ba? Para isipin natin talagang maigi 何のために選択する前にちゃんと考えるように kung ano ang tama para sa atin. 私たちのために正しい選択は何なのか。 Amen ba? アメンですか？ Kasi bakit ano ba meron ng damdamin? Ano ba meron ng emosyon? 私たちの感情はどういう働きがあるんでしょうか？ Ang sabi ng Biblia, the heart is very unpredictable. The heart is wicked. はい、聖書に書かれている通り、心はいつも迷うと。 Amen. At walang pwedeng mag-ayos nito, walang makakapagtuwid nitong そして damdamin na to. 誰もこの心をまっすぐ正しくできるのはいないって。 Kaya nga yung mga tao na pag ginusto niya, walang makapigil sa kanya, tinan mo ang ending, laging kapahamakan. だからこういう人間っていますよね。好きになったらハマってしまったら誰にも止められない。最終的にyung klase 破 ng 壊さ tao れる。 na basta't naramdaman niya, basta't gusto niya, ito ang masusunod. Tingnan niyo ang buhay. こういう人間っていますよね。感じたら、望んでしまったら、そこにはまってしまう。だから人生の結果を見てください。 Malayo sa blessing. 全く祝福に遠い。 Malayo sa maayos na pamumuhay. 正しい生き方に遠い。 Kasi bakit hindi talaga ginagamit ang damdamin sa pagpili? なぜかというと、判断、選択の時、気持ちを優先しちゃいけないんです。 Hello, church. 聞 Andiyan こ ba えますか、 kayo? 教会の皆さん。 Ngayon, halimbawa, excited ka maglingkod. 今はあなたは使われるのにすっごい興奮している、ワ Kasi クワクしてい kagaling mo る。 lang sa church at nakaninig ka ng Word of God. あなたは教会来たばっかりだし、神の御言葉聞いたばっかり。 Pero paglabas mo sa church, pagbalik mo sa bahay, ayaw mo na ulit maglingkod. でも教会に出たら家に帰ったらもう使われたくない。 Amen. Saglit lang, magkasundo kayo ng kapwa mo. あなたの隣人と関係がいい、仲がいい。 Amen. Hindi ka lang napansin, hindi ka tinawagan, galit ka na mamaya. 無視されただけで、電話されたなかっただけでもうすぐにすねる。 Nakita mo sa picture, nag-outfit sila, namasyal ka, hindi ka niyaya, galit ka na. SNS で見た、ああ、彼らたちアウトレット出かけた、遊びに行った、私には声かけてくれなかったですねる。 Amen ba? Kasi ang damdamin
ay unpredictable, walang talagang direksyon. 心は、気持ちは方向性がない。すぐに迷う。 Amen. You have the ability to choose what is right. でもあなたには正しい選択をしてもいいっていう権利をもらったんです。 God has given us the gift to choose. 神様はこの賜物をくれました。選択する。 Sabihin mo nga sa tatlong tao, gamitin mong regalo ng Diyos sa iyo. 隣の人に言ってください。神の贈り物を使いなさい。 Amen. You are not just a product of your circumstances. あなたは状況に流されるんではないんです。 Hindi ang buhay mo ay hindi produkto lang ng dahil may problema ka, may pangangailangan ka. あなたの人生は状況の結果ではないんです。 Hello, nandiyan ba kayo? 聞こえますか皆さん。 Ang pang-araw-araw mong buhay ay hindi produkto ng pangangailangan. あなたの毎日の生活おkaya は kung 必 sino 要 yung な kasama ものの mo. 結果じゃない。 Tingin ko, aayos ang buhay ko kapag kasama ko puro mayayaman. もしくは隣人、仲間、私の人生は治るかも、金 Pag 持ちの kasama 人たち ko, ばかりと lagi 一緒にいた magaganda ら、 at makeup at magaganda ang mga suot na damit, tsak, sasaya ako. 私の人生はいつも美人な人たちといると、いつもイケメンな人たちといると、私も良くなるかも。 Sino magsasabi rito hindi ganun yun? そう Taas じ ang ゃ kamay. ないって賛成してくれる人いますか？手挙げ Hindi. て。 Kahit kasama mo pa, mahilig tumawa. あなたの仲間はいつも笑う人でも、 Doon sa mental, ang daming tawa ng tawa. はい、メンタルにいる人たちいつも笑ってますよ。 Hindi ka rin sasaya. いつも笑ってる人と一緒にいるからって言って Amen ba? あなたも笑えな Your いんです。 life should not be a product of your circumstances. あなたの人生は状況の結果になっちゃいけません。 You have that gift to choose what is right for you. あなたは自由に選択、判断できる賜 What is 物 the がある best んで for す。 you, for your family? あなたの人生のためのベストは Amen 何なのか選択できるんです。 Pumili ng tama. 正しく選択しましょう。 Sabi niya in Deuteronomy chapter 30 verse 19. 新明記の30の19では、 I call heaven and earth to witness against you today that I have set before you life and death, blessing and curse. Therefore, choose life. Amen ba? Amen. For you are not a product of your circumstances. 私は今日あなた方に対して天と地を証人に立てる。私は命と死、祝福と呪いをあなたの前に置く。あなたは命を選びなさい。あなたもあなたの子孫も生きる。 Amen. アメン。 Hello. You know, ang prayer natin 私たちの祈りは、 na lahat ng mga taong nakapasok sa church 教会の中に入れた人々が ay magkaroon ng isang magandang buhay 美しい人生を持つこと。 sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos. 神の御言葉を聞くことによって、 Na which is ito dapat basihan natin. 神の御言葉が私たちの選択する理由にならなきゃい Amen けない。 ba? Ng ating pagpili. 私たちが選択する基準にならなきゃいけない。 Hindi lang dahil itong nararamdaman kong gusto ko. これが私の好きなものだから感じたからじゃなくて、 Nakita ko sa iba parang okay, kaya gusto ko na rin. 他の人たちには効果があったから私もそれが O 欲 dahil しい itong な。 madalas gawin ng nakararami. それとも多くの人たちはこれをやっているから Ang やりたい dami な。 nagtitiktok, ang dami nagre-reels. 多くの人たちはリールズをやる、多くの人たちは TikTok をやる。 Parang yumaman at nagkaperang iba, gayahin ko na kaya sila. それに儲かったから私もやろっかな。 Hindi yun ang basihan ng pagpili. それが選択の基準じゃないんです。 Amen. Ano sabi doon sa wide gate? 広い道になんて書かれていましたか？ Sabi ni Jesus sa wide gate, イエス様は広い道に言いました。 For the gate is wide, and the way is easy that leads to destruction. 滅び And に至 those る who enter by it are many. 滅びに至る門は大きく、その道は広く、そこから入っていく者は多いのです。
Amen ba? アメンですか皆さん。 Amen. Maluwag ang kalsada papunta sa kapahamakan. 滅びに至る道は広い。 Ano sabi rito? A life, ano yung wide road na yon? A life of complacency, simplicity, and laziness. 広い道、自己満足な人生、自分中心な人生。 Amen. And having no appetite for God. A life led by the flesh. 怠けて神に飢えず、肉によって歩む人生。 Anong easy life? 簡単な道、人生とは、 Madalas lumabas to sa ating bibig. 口によく出ます。 Yung gusto ko parang yung buhay lang na maginhawa, madali. 簡単な人生、楽な人生がいいよねってよく言いますよね、私たちは。 Okay, hindi naman masama kung gano'n ang expression mo lagi. その望みは悪いとは私は言いませんが、 Masama lang yung kapag yun ang iyong way. それがあなたの方法だったら悪いです。 Sabi mo sa katabi mo, way, pamamaraan. 言ってください、方法。 Amen. You know, I've been saying this really in life, na lahat ng mga bagay na mahalaga sa buhay, mahirap talagang magkaroon. 私はいつも教えに含めています。人生の中に誠に価値あるものは簡単に手に入れられない。 Tama ba? 合ってますか Yung？totoong mahalaga sa buhay, 誠に価値あるものは anak, asawa, 自分の子供たち、妻、夫、 amen, tahanan ng pamilya. お家、 Amen. Example lang ang mga anak mo. あなたの子供たちとか。 Sino dito magsasabing mahirap talaga magkaanak? Hindi naman madali. 子供を持つのは簡単じゃないって言える親っていますか？ Amen, masarap may anak. 子供を持つのは気持ちいいですよ。 Pero hindi madaling magpalaki at bumuhay ng anak. でも子供を育てるのは、命を育てるのは簡単 Amen, じゃ ang ないで pagiging す。 magulang ay hindi lang niya ang pagpo-provide na kanilang pangangailangan. そして両親の責任は子供の必要なものを与え続ければいい Minsan だけ nakala じゃ ng ない。 iba, basta't may pagkain lang okay na. 他の人たちは勘違いする。食べ物いつも Basta't 与えればそれで mapag-aral い mo い。 na okay na. 学校に行かせられるんだったらそれで Actually, いい。 yun ang pinakamadaling way ng pagiging magulang. でも両親の一番簡単な責任はそれな Amen, んです pero よ yung。pagdadirect, pagtuturo, でも一番敏感な責任は子 pagmumold 供を sa 導 kanila, く sa こ kanilang と。 kultura at ugali. 子供の態度をしつけすること。 Amen, paglapit sa Diyos, yun ang pinakamahirap sa lahat. 両親として子供を神に近づけさせること。 Amen, sa mag-asawa. 夫婦同士も Hindi lang ito yung pagpo-provide ng finances, okay na. 自分のパートナーに金を渡せればそれで OK だじゃないんで It す。 takes more than just providing for your spouse. 備え Amen. る以上の役目があるんです。 Para na magsama ng matagal. 一緒に長く生活できるために Minsan pag は nakarinig na tayo, ano na kami, 50th anniversary namin, wow! 私たちの結婚記念50周年だよって言ったらすごいって思いますよね。 50th, 60th, tuwan-tuwa tayo, palakpakan ng marami. 50年間、60年間も一緒だった。本 Pero 当に。 hindi lang ito pag-spend ng time. でも時間を尽くすだけで終わらないんです。 Hello, mag-asawa dyan. 夫婦同士は It doesn't mean that you went home every night. 長いからって言って毎晩一緒だからって言って Marriage will work. 結婚生活は良いとは言い Tama ま ba, せ hindi ん。 porket umuwi ka ng gabi, okay kayong mag-asawa. 毎晩お家に帰ってるから夫婦同士 Hello. OK じゃないんです。 You know, important things in life is really hard to get. 人生の中で誠に価値あるものは手に入れるのに難しい。 Pero yung mga mahilig sa easy way, sabi mo sa katabi mo, easy way. でも簡単な道を好む皆さん、 Yan pa naman ang marami ngayon sa internet. インターネットでそれが一番多いですよね。 Paano yumaman ng mabilis? どうやったら早く金持ちになる。 Eh, yung mga nag-aaral niyan, それを勉強している皆さん。 ang bilis nila naghirap. だから簡単に借金を抱えます。 Amen ba? アメンですか？ Hello. Kasi wala naman ang pagyaman, hindi lang sa dami ng hawak na meron ka.
豊かさは手元にいくつあるのかじゃないんです。 Minsan, may mga tao ang dami ng hawak pero kulang pa rin. 多くの人たちはたくさんあるのにまだ足りないって Amen. 言い No ます。 satisfaction. 満足さがない。 No completeness. 完全性を感じ Amen. ない。 Tanungin mo sila, empty pa rin sila. 質問したらまだ空っぽ。 Amen. Hindi ito sa dami ng hawak pagdating sa pagyaman. 豊かさって言ったらいくつあるのかじゃないんです。 Hello, nandiyan ba kayo? 聞こえますか？ Yun itong wide road, it represents for those people who has no hunger for God. 広い道、神に全く飢えていない。 Tama ba? Kasi sino ba ang tunay na nagbibigay ng buhay? Wala namang iba kundi ang Diyos. 命を与える方は誰？神しかいないじゃないですか。 Amen. Minsan may pagkain na, may pangbayad, kumpleto naman kayo. Pero bakit hindi kayo masaya? 時々支払いはできてるし、食べれているし、家族は揃っているし、 Tama 喜び ba? がない。 Bakit hindi nag-uusap? 会話をしない。 Bakit walang katapatan sa isa't isa? 一人一人に忠実さが Wala な pa い。 rin pag-asa, hindi alam kung ano mangyayari sa hinaharap. 希望がない。明日がわかんない。 Kasi wala ang Diyos ng may hawak ng buhay. それを持っている、握っている神が中 Wala 心 ang にいない Diyos か na ら。 siya talaga naman ang pinanggagalingan ng magandang buhay. それを備えてくれる神が中心にいないか Na ら。 nakakaalam ng ngayon at sa susunod at darating na panahon. 今日と明日を知っている神がいないから。 Amen ba? アメンですか皆さん。 Hello. Sabi rito yung life with complacency, 自己満足。 simplicity and laziness. 自己満足、そして怠けている人生。 Sabihin ng iba, hindi ako yan. 他の人たちは考えで言う、私じゃないよそれ You know, ang laziness o katamaran, 怠けるって言ったら、 ngayon iba na to, hindi lang to yung walang ginagawa. 怠けるって言ったら何もしていないだけじゃないんです、意味は。 Minsan yung mga lazy people, ito yung maraming ginagawa. 怠けてるって言ったら、やることがいっぱいある人。 Pero ang totoo, wala namang direksyon at resultang may pakinabang sa kanila. でも本当は方向性がない。良い徳の結果がない。 Pwede ka kasing mabisi ng walang pakinabang. あなたは徳のないものに忙しくなれるから。 Pwede gumawa ka ng gumawa ng mga bagay-bagay na nakakapagod, totoong nakakapagod. あなたは疲れやすい活動をできます。 Pero walang dagdag sa'yo. でもあなたには徳がない。 Walang dagdag sa pamilya. あなたの家族に徳が Walang ない。 dagdag sa iyong mga sources of finances. あなたの金銭にも徳がない。 Hello, nandiyan ba kayo? 聞こえますか皆さん。 Ang tawag din doon katamaran. それも怠けるって言う O ん kaya です。 siguro sa madaling salita, pwede nating tawaging excuse もしくは sa 言 buhay い訳って言ってもいい。 para gawin yung totoo talagang may pakinabang. 本当に徳あるものをやらないような言い Amen 訳。 ba? Nandiyan ba kayo? 聞こえますか皆さん。 Alam niyo po, tulad ng mga narinig ko at nakikita ko, yung mga nagti-TikTok, nag-i-internet, hindi naman yan para sa lahat. アメン。TikTok しているネットで儲かる人たち、それは全員のためではない。 Sabihin mo nga sa katabi mo para marinig niya, sabihin mo hindi yan para sa lahat. 隣の人に言ってください。全員のためじゃない。 Hindi yan para sa lahat. 全員のためじゃないんです。 Minsan, totoo lang, ang mahirap kasi pag hindi para sa'yo, nako-compromise mo yung mga bagay na dapat mo talagang ginagawa. 一番大変なのはあなたの呼ばれじゃないのにあなたの務めじゃないのにそれが流行っているからあなたもハマっただから Lalo na- あなたのやるべきものを置いてっち Lalo ゃっ na た kung binigyan ka ng Diyos ng karunungan, 特に神様はあなたに binigyan ka ng Diyos ng 知識を与えたなら良い健康を与えたな binigyan ka ら ng Diyos ng revelation o sa madaling salita kung diskarte sa buhay, 神に啓示をいただいたのに tapos ipapabahala mo lang sa tulad nila, sinuwerte sila. Hindi ganun ang buhay. そして私たちはだってあの人たちはあれやって運が良かったじゃんだ Hello, だから nandiyan ba 私も kayo? 試す Sabi mo sa katabi mo, sorry ha. 隣に一緒に言ってくださいごめんね Kasi totoo lang, marami sa atin dito, nakakalimutan nila yung totoo nilang trabaho dahil thinking, ibibless sila ng mga bagay na yun. 多くの人たちは自分の本当の役目と務めを忘れたんです。勘違いしたから。 Andyan ba kayo? 聞こえますか？ Minsan gumagawa tayo, bising-busy tayo sa mga bagay na wala namang dagdag para sa atin. 私たちはいつも自分に得のないものに時間を潰してしまうんです。 Alam mo, ganito yan eh. Pinag-usapan namin ni Pastora. 私とパストーラも会話し合いました。 Hindi porkit tingin mo maganda, hindi porkit tingin mo mabuti,
para sa iyo. 綺麗だからって言って美しいからって言って自分には似合うなんじゃないんです。 Tama ba? 合ってますか？ Hindi lahat. すべてじゃない。 Hindi ka kay Lord ng malaking bahay. Kung bigyan ka ngayon ng Diyos ng malaking bahay, anong gagawin mo sa bahay na yun? もし神様があなたに大きなお家を渡したらあなたはどうやって使いますか？ Kung dalawa lang kayong mag-asawa, may malit lang kayong anak, hindi kakalug-kalug kayo sa bahay na yun. あなたの家庭はたったあなたと夫そして子供しかいないのに Tama た ba? ったの3人なのに Babayad ka lang ng tax, babayad ka lang ng kuryente, あなた babayad は ka 大 ng きな電気代 panlinis. 大きな税金を払う大きな水代を払うだけ Kami kaya nga kung may malit kang bahay at sakto lang para sa iyo, you praise the Lord. だから小さなお家でも自分たちの家庭のサイズに合ってるんだったらそれでいいじゃないですか。 hangad tayo ng hangad ng mga bagay na hindi para sa atin. 時々私たちは自分たちに似合わないものばかりを望む。 Take for granted natin yung mga bagay na pinagpala sa atin ng Diyos na nararapat para sa atin. そして神様は私たちに似合う量、十分な量の祝福を与えたのにそれを無視しちゃうんです。 Kaya ang laging naman tuloy ng prayer mo, puro hingi. だから私たちの祈りの内容、ちょうだいちょうだい。 Walang panalangin ng pagpapasalamat sa Diyos. ありがとうっていうお祈り So, ができな salamat い。 sa sasakyan ko kahit maliit, umaandar naman. 神様ありがとう、私たちの車小さ Salamat く sa て bahay ko, も動 Panginoon, く。 bagamat sakto lang, 神 masarap ang 様 tulog namin. 私たちのお家にありがとう、サイズはちょうどよ Tama くっても ba? No, 眠り salamat sa はいい。 pagkain namin. 神様私たちの食べ物 Kahit にあり bihira が lang とう。 kami mag-steak, healthy naman. たまにしかステーキ Hello! は食べれないんだけど健康はいい。 Bigyan kita ng ilang kilong karne, tingnan mo, sumakit ang tuhod mo na yan. あなたに何キロの肉を渡したら膝が痛くなります Di ba? よ。 Tama ba? 聞こえますか？ Hindi porkit tingin natin maganda para sa atin. 綺麗だからって言ってあなたに似合うっていう話じゃないんです。 Kaya huwag tayong gagawa ng mga bagay-bagay na malayo doon sa plano ng Diyos sa atin. だから神様のご計画に離れているあなたの呼べ方に全く遠い計画に歩まないでくだ Yung さ white い。 gate na yan, ibig sabihin yung life led by the desire of the flesh. 広い門、簡単な人生、肉の欲に歩んで Pinangungunahan い ka ng る。 laman mo. あなたは自分の肉の欲に引っ張られている。 Kaya ka malayo sa Diyos kasi ito ang nangunguna sa iyo. だから神に遠いんです。肉に導か Kaya れてい wala るか kang ら。 paghahanap, wala kang pagkauhaw sa Diyos kasi itong katawang ito ang pinangungunahan mo. だから神を探さない、神に飢えない、この肉の欲を従っているか Yung ら。 gusto nito, yung kailangan nito, itong nagdadala sa iyo kung saan-saan. この肉の必要なもの、肉の好んでいるものに引っ張られてしまうから。 Amen ba? 聞こえますか？ Alam mo pa paano yung minsan, halimbawa, nasa kwarto ka lang. Parang kung hima ngayon. 時々こういう時間ってありますよね。家にい Labas kaya て ako?、部屋にいて、なんか今日暇 Hanap だな。 kaya ako ng mga kasama. 出かけよっかな。誰 Ikot 誰 kaya に kami, 声かけ labas よっ kaya かな。 kami, mamili kaya kami. 出かけて何か買おっかな。 O nung matapos yung maghapon, 一日が過ぎます。 sising-sisi ka. あなたは後悔する。 Wala ka sanang gastos na kapag labas ka ng 5 lapad. はい。お金を使う必要がなかったのに、外に出たから、誘っ Di たから ba? 5万円が Tapos 飛んでしまっ kinabukasan, た。 papasok ka. で、次の日あなたは仕事に Inis 行 na く。 inis kang aga-aga mong gumising. 朝早く起きてイライラしている。 Pinangungunahan kasi ng laman. 肉の欲に引っ Kasi 張られ halimbawa, てる pwede か ka ら。 namang walang hima ka, mag-pray. 暇なら祈ればいいじゃないですか。 Kausapin mo ang Diyos. 暇なら神と語り合えばい Asikasuhin い mo じゃ yung ない mga です dapat か。 asikasuhin sa bahay, sa pamilya, sa asawa, sa anak. 家の中、家庭の中、自分の妻、子供たちに時間を尽くし Magligpit て kaya ako ng kwarto. 自分の部屋掃除しよっかな。 Ligpitin ko kaya yung cabinet ko. Kasi yung cabinet ko, puro paper bag. 私のクローゼットを直そうか Sino な。 maraming ganyan, puro paper bag ang cabinet. はい、クローゼットの中身 Kasi は pagbili, lagay lang ito, Fukuro wala nang darake. time para mag-ayos. 私たちはそうですよね。時々時間がないから袋を投げるだけクローゼットの中に、押し入れの中に。 hiyang-hiya ka mag-imbita ng kaibigan sa だから bahay. 友達をお家に誘うのにあなたは恥ずかしい。 Amen, but don't let this flesh lead you with your life. この肉に導かれてはいけません、私た Amen, ち kasi は。 bakit? Pag ito ang pinalid mo sa'yo, なぜこの肉を従ってしまったら、 you will be ungodly, 私たちはyan, 神 sulat に離れてしまい、 you will be undisciplined, 私たちはしつけがなくって、 amen, rebellious, selfish, 私たちは反抗的になって、自分中心になって、 self-centered, 自分中心になり、
life in darkness and disobedient. 闇の中の人生を歩み、いつも神を逆らってしまいます。 Hello, nandyan ba kayo? 聞こえますか皆さん。 Minsan nag-akala natin, parang ganito na, ang gusto ng Lord sa akin, puro blessing lang. 私たちはこうやって考える。神様の望みはいつも祝福だ。 Hindi po. Sabi mo sa katabi mo, hindi 隣に言っ po. てください。そうじゃないよ。 Mabait ang Diyos 神様は親切です。 para tayo ay pagpalain. 私たちを祝福してくれ Para るから。 magbigay para sa atin ng lahat ng 神 ating 様は優 pangailangan. しいです。必要なものを備 Pero えてくれま hindi す。 dyan nababatay ang kabuuang plano ng Diyos. でも神様の完全な計画は祝福を渡すだけじゃないんです。 Kasi kung being blessed lang, 祝福だけだったら di sana yung mga mayayaman na yan, laging masaya. 大金持ちの人たちいつも嬉しいはずじゃないです Sana か。 yung mga mayayaman na yan, sana walang problema. 大金持ちの人たちは問題がないはず Tama です。 ba? 合ってます Sana か？ walang sakit. 病気がないはずです。 Tama ba? Sana may totoong kasama, may pamilya, may mahal sa buhay talaga. 家庭は壊れていないはずです。 Bakit baliktad? なんで逆なんでしょ Kung sino pa yung mayaman, yun ang walang kaibigan. う。お金持ちの人こそ友達がいない。 Ilang bahay na malalaki ba nakita nyo walang tao, kundi isa lang? 何十個の大きな家があるんだけど一人しか住んでいない。 Tama ba? 合ってますか？ Kasi hindi pagpapala, hindi kayamanan ang pangako ng Diyos para sa atin. 私たちに渡された約束は金でもないし宝でもないんです。 Tama ba? Ang pangako ng Diyos sa atin 神様の約束 ay は buhay na pinagpala. 祝福されている人生。 Sabi mo sa katabi mong pinagpala. 隣に言ってください。祝福されている人生。 Amen. Kahit piranggot lang, pero masaya. はい。私たちは少しの恵みにでも喜べるんです。 Tama ba? Kahit luma, second hand ang ginagamit, okay naman, pwede na. あなたの使っているものが中古から買ってもそれでも嬉しいんです。 Hello, nandiyan ba kayo? 聞こえますか皆さん。 Sino nakaintindi sinasabi ko taas sa 私の言ってる kamay? 内容を理 Malakpak 解 na できて malakas る sa 方手を挙げ Panginoon. て主に大きな拍手を。 Amen. Be wise in choosing. 選択するとき賢くなりましょう。 Amen. Maging matalino. 賢くなりましょう。 Hindi damdamin ang pinangunguna. 気持ちに導 Hindi かれないで laman ang pinangunguna. 肉に導かれないで Kundi ang salita, ang karunungan galing sa Diyos. 神の御言葉そして神の知恵によって選択 Ano しま sabi しょ ng う。 Lord? Luke chapter 6 verse 46 to 49. ルカの46から49節です。 Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I tell you? Everyone who comes to me and hears my word and does them, I will show you what he is like. He is like a man building a house who dug deep and laid the foundation on the rock. And when the flood arose, the stream broke against that house and could not shake it because it has been built well in the rock. But the one who hears and do not do them is like a man who built a house on the ground or in the sand without a foundation. When the stream broke against it, immediately it fell, and the ruin of the house was so great. なぜあなた方は私を主よ、主よと呼びながら私の言うことを行わないのですか？私のもとに来て私の言葉を聞き、それを行う人が皆どんな人に似ているかあなた方に示しましょう。その人は地面を深く掘り裂け、岩の上に土台を据えて家を建てた人に似ています。洪水になり川水がその家に押し寄せてもしっかり建てられていたのでびくともしませんでした。しかし聞いても行わない人は土台なしで地面に家を建てた人に似ています。川の水が押し寄せると家はすぐに倒れてしまい、その壊れ方はひどいものでした。 Sabi ng John 14 verse 6, I am the way, Jesus said. ヨハネの I am 16 the truth and I 14 am the の6 life. ではイエス様は言いました。私は道、真理と命。 Amen. Sabi ni Jesus, ako ang buhay. イエス様は言いまし I am the life. た。私が命。 I came to give you life and life in abundance. Sabi ng Panginoon. 私はあなた方に命を渡し、祝福のある人生を渡せると。 Kaya kung maganda ang pag-uusapan,
だから Magandang buhay ang だか pag-uusapan. ら美しい人生といえば Di hamak na dapat mas paniwalaan natin ang sinasabi ng Biblia. 聖書の言葉を私たちは信じるべきです。 Alam niyo po, nakakalungkot ngayon sa maraming mga bansa. 今は世界中に多くの国々は Amen. Tingnan niyo yung mga balita sa ngayon. ニュースを Grabe. どうかご覧になってください。 Dati, ang bawat pundasyon ng bawat batas sa maraming bansa ay ang salita ng Diyos. 知ってますか？大昔ある国が立法を作るとき聖書を基準にしていたんです。 Lahat ng batas, lahat ng sistema, すべての立法もしくは国々のシステムは lahat galing sa salita ng Diyos ang pagbase nila. 神の御言葉聖書を基準で作っていました。 Ngayon, marami ang hindi na. 今はもうそうじゃない。 Nakita niyo pinagpala. Sino magsasabi noon na mas maganda noon? 昔の立法の方が良かったって Di 言 ba え mas る方。 masagana noon? 昔の方が豊かだ Oo, った。 hindi sa high-tech. まあハイテクではなかったよ。 Oo, mas maraming pagod, mas maraming hirap. 昔の働き方の方が苦労がいっぱいでした。 Di ba? Bago mo ba mausap ang mahal mo sa buhay, ang hirap. 自分の愛する親戚と話せるようには時間がかかっていた。 Tama ba? Pag sinabi talagang trabaho, trabaho 仕 talaga. 事って言ったらガチの仕事だった。 Amen ba? アメンですか？ Pero malayo tayo sa tuksot kasalanan. でも誘惑に遠かった。 Tama ba? その時期 Ngayon は。 maraming bansa ang tinatanggal na ang kanilang pagbase sa salita ng Diyos. 今は多くの国々の立法の作り方はもう基準は聖書じゃない。 Kaya titingnan nyo kung ano-anong immoralidad ang lumalabas だからさ sa まざまな batas ngayon ng tao. さまざまな不幸な行動が出てきました。 Andyan ba kayo? 聞こえますか？ Di ba? Ano ang sabi ng Lord? Those who hear my words and obey them. 神の御言葉に書かれていました。私の御言葉を聞いて従う者は Is a wise man. Sabi mo sa katabi mo, wise. 賢い人、 Matalinong tao. 賢い人。 Who build his house on the rock. 自分の家の土台を岩 Amen. にし Isang た。 matibay na pundasyon. 強い土台を作った。 May dumating ang ulan, dumating ang malakas na hangin. はい、嵐は来た。風は吹いた。 At ang bahay na yun, ang tahanan na yun ay nanatiling nakatayo. その家は立ち続けると。 Amen ba? アメンでしょうか？ Sabi mo sa katabing pakikinig 隣に言ってください。聞くこと、 at pagsunod. そして従うこと。 Matalinong tao. それをやる人たちは賢いと言いま Pumalakpak す。 nga rito ang matatalinong tao. 賢い方は大きな拍手をしましょう。 Kasi hindi lahat na nakikinig ng salita ng Diyos ay matalino. 聞いているからって言って賢いじゃないんで Kasi す。 merong pangalawa. 2番目があるから。 Sabi ron, ang nakikinig 聞く者は、 pero hindi ginagawa だが行わない人は、 ay isang mangmang na tao. アメン。不幸な方たちなんです。 Nagtayo ng bahay, ng tahanan sa buhanginan. 土台なしで家を建てた。 Amen. Hindi matibay na pundasyon. 土台なしで家を建てた。 Amen. Dumating ang ulan, dumating ang malakas na hangin. 雨が降って風も吹き、 At ang bahay na yun, sobra ang pagkawasak at pagkasira. そのお家の壊れ方はひどかった。 Amen ba? アメンでしょうか？ Sabi ng Lord, enter the narrow gate. 主は言いました。狭い道に入りなさい。 Amen. Sabi mo sa katabi mo, narrow gate. 隣に言ってください。狭い道。 Amen. Narrow road. Pass on that narrow road. 狭い道に入りまし Na ょう。 ano, sabi ron, kukunti lang ang nakakasumpong. それを見つけられる方は少ないって書かれていまし Very た。 few who really choose or decided for that road. はい。少ないんです。狭い道を選ぶ人たちは。 Narrow gate represent, yung living a life intentionally as a Christian. はい。狭い道って言ったら、意図的に信者らしい歩みをするっていうこ Amen. と。 Sino magsasabi rito Christian talaga siya? 私は信者ですって胸張って言える方 Amen. っていますか？ Intentionally every day of his life. 意図的に毎日毎日。 Amen. Sabi nun sa verse kanina, very few who seek it and find it. その道を見つけられる方は少 Ibig sabihin, ないって書かれていました。
Hinahanap ito. っていうことは狭い道は探さなきゃいけないんです。 Hindi ka aksidenteng naandito. 一気にこの道に歩んでいたじゃないんです。 Nasa church na ako. 一気に私教会に移ってるじゃないんで Kanina す。 lang antok na antok ako. さっきはまだ眠たかったのに家にいたのに Amen. When you decide to really have a good life, a blessed life, 良い人生は祝福のある人生は hindi ito aksidenteng napupuntahan. 偶然に到着するものじゃないんです。 Hinahanap, 探さなきゃいけないんです。 pinagkakambaruhan, 頑張ら tinatrabaho なきゃいけ talaga. ないんです。努力を含めなきゃいけないんで Amen す。 ba? Very few who finds it. それを見つけられる人は少ない。 Ibig sabihin marami naghahanap pero bibihira lang talaga nakakakita. っていうことは探すものはいっぱいいるけど狭い道を探すものはいっぱいじゃない。 Intentionally. 意図的に歩む。 Ibig sabihin talagang dito mo dinadala. 自分をその道に導くんです。 Ang buhay Kristiyano, 信者の人生は amen ba? Hindi porket may dalang Bible, Christian na. 信者の人生は聖書を握っているから信 Pag 者 praise じゃ and ないんで worship, す。 kumakanta, tumatalon, Christian na. 賛美礼拝の時歌っ Ano て ibig sabihin ng ジャンプす Christianity? るんだったら信者じゃないんです。 Amen. You are a follower of Christ. 信者の意味はあなたはイエス・キリスト様を模範にして生 Amen. きているんです。 Sumusunod, ginagaya. イエス・キリスト様を真似しているんです。従ってい Amen ba? るん Sabi で mo nga す sa。katabi mo, sumusunod at 隣に言っ ginagaya. てください。従っている、模範にしている。 Amen. ア Hello. メン。 Hindi yung, o linggo nagising na. 日曜日だよ、起きましょう。 Ah, may simba ba ngayon? 今日日曜日なの？ Naalala ko, may birthday si ganito. 今日誰かさんの誕生日。 Kawawa naman, wala ibang magsiselebrate. Pupuntahan ko na lang siya kahit かわいそう、誰も祝ってくれないから一緒に祝ってあげよ malay う。 mo makapag-share ako. 今日私は教えられるかも。 Minsan niloloko lang natin yung sarili 時 natin. 々私たちは自分をごまかしています。 Eh, may buhay Kristiyano sinasadya. はい。信者の人生は意図的なんです。 Gusto mong mamasyal, gusto mong magpahinga, dinadala mo sarili mo sa Diyos. 遊びに行きたい、休みたい、でも自分を神に近づけさせる。 Kahit may sale na, kasi fall na, pupunta pa rin sa church para unahin ang Diyos. もう秋だからセール中なんだけど、教会を優先する、神に Amen ba? 近づく。 Kahit maraming bayarin. 支払いがたくさんあっても、 Amen ba? Maraming dapat pagkagastusan. たくさんお金を使う部分もあ Sinasadya mo る pa けど rin i-separate yung bahagi para sa Diyos. 意図的に神のための10分の1を区別する。 Amen. Pinupurso, hinahanap. 意図的、探す、追いかける。 Amen. Yun ang narrow road, narrow gate. それが狭い道。 Amen. Hindi pinangungunahan ng laman. 肉に導かれてい Kundi ない。 buhay na pinangunahan ng Espiritu ng Diyos. 神の御霊に導かれている人生。 Hello, nandiyan ba kayo? 皆さんいますか？ Hindi kung ano yung gusto. 自分の望みだけじ Kundi ゃな anong くて、 lagi nasa isip, ano ang sinasabi ng Diyos. 神の御言葉は何て言ってた？ Tama ba? Anong sabi ng salita ng Diyos? 神の御言葉は何て言ってた？ Minsan ganito kasi tayo eh. 時々私たちはこうなんです。 Parang tulad ng church. Konti ang tao sa church. 教会の人たち少ない。 Amen, praise God. よかった。 Kasi sabi nun, very few find it. だって少ない人たちだけが見つけ Kaya ら nga, れるって praise 書かれ God てい kung た konti もん。 lang tayo. だから少なくっても神に感謝するべき Pero な I んです。 believe before the Lord comes, I pray na dumami ang tao dito sa church. でも Amen 神 ba? 様が戻ってくる前に人が増え Na ますよ tayong う lahat に。 ay gamitin ng Panginoon. 私たちが皆主に使われますように。 Amen. Talagang Amen. konti tayo. 本当に少ないんです。 At mag-praise the Lord ka na doon. そしてそれに感謝しなさい。 Amen. Kung maraming umaaway sa iyo dahil Christian ka, okay lang yun. あなたが信者だからそれが理由で迫害されているんだったらいいんです。 Kung meron kang mahal sa buhay na ayaw sa iyo dahil nagsisimba ka, okay lang yun. あなたが教会に行っていて自分の親戚家族に気に入られていないんだったらそれでもいい Hindi ん mo です。 kailangan ipag-compromise yung mga bagay para sa Diyos. あなたは神のものと世の中のものを妥協しちゃいけない。 Nag-aaway na kami mag-asawa. 私たち夫婦も喧 Kesa 嘩してるか mag-away ら kami, 喧嘩するよりは sinamahan ko na lang siya mamasyal. 一緒に出かけに行った。 Kesa magsimba ng linggo. 教会に行くよりも喧嘩しちゃうから。 Tama ba? 合ってますか？ O kesa mag-away kami kasi nagtatights ako. 喧 Hindi na 嘩 ako するよりは nag-tights. 私たち夫婦同士10分の1をしてるから私がじゃあもうしない。 Hello, church. Andiyan ba 聞 kayo? こえますか皆さん？ Very common, di ba?
すごい普通な出来事ですよ Pero ね。 ang totoong talaga naghahanap na buhay na maginhawa, でも豊 buhay か na な人生を pinagpala, 探している皆さんは祝福のある hindi 人生を探す pinangungunahan も ng のは kanyang laman. 自分の肉に導かれ Kahit な na い。 para bang ang nakararami. Sabi, gusto mo mamasal kami. Bahala ka sa buhay mo. 多くの人たちは出かけに行きたい。あなた Unahin は mo ほっ ang と Diyos. く。 Sabi sa katabi mo, unahin mo ang Diyos. 神を優先しましょう。 Hello, nandiyan ba kayo? 聞こえますか皆さん。 Unahin natin, sabi ng Biblia, seek ye first the kingdom of God. 聖書に書かれている通り、先に神の御国を探し Matthew なさい。 6:33. マタイの6の33ですよね。 And all of these things with your desire, God will give it unto you. そして、すべてのものは神があなたに備えてくれます。 Amin, unahin natin ang Diyos. 神を優先しましょ Amen. う。アメン。 You know, it requires discipline, obedience, and faith. 信仰としつけは重要です。 A life that is crucified, that is the way of the wise. もう十字架に打たれている人生、それが賢い人たちの人生です。 Ano yung crucified? Hindi naman yung pinapapako ka talaga sa krus. 十字架に打たれているって言ったら実際打たれるんではなくって、 Isa hapon kung sawagin natin yung buhay na naggagaman ka. あ You 忍 discipline 耐 yourself. 忍耐のある生き方 Tama ba? 合ってますか？ Dinidisiplina mo yung sarili mo. 自分をしつけしている。 Ano madalas sabihin ko nga sa kanila rito sa church, laging maraming pagkain. 教会ではいっぱい食べ物がありますよ。 Dahan-dahan lang. 私はよく言います。ゆっくり Ano, 食べよ pwede う。 naman yung iba itira para bukas. はい。他の食べ物は明日のために隠すこともで Kasi きるか minsan ら。 ganito tayo, gusto natin lahat itodo. 時々私たち Itodo ang は blessing, itodo ang kasiyahan, itodo ang pamamasyal. 時々私たちは出かけるとき、食事をするとき、 Amen. 遊ぶとき、 Na 全部 minsan, 使いたい。 Nawawala tayo sa sarili at pumasok sa isip natin na unahin ang Diyos. 正しい考えを失ってしまう興奮しすぎて、 Amen. Seek first the kingdom of God 神の御国を先に探しましょう。 and His righteousness, and all of these things shall be given and added unto you. そして神の義を探しましょう。そしたら他のものは神がすべて備えてくれます。 Totoo lang, lahat ng gusto ng Diyos, totoo lang, tama naman para sa atin. 神の望みは私たちに必ず良いものなんです。 Kung meron tayong dapat pagtiwalaan ng gusto, 完全に信用するべき方がいるとしたら pagdating、sa salita ng Diyos. 神の御言葉について、 Amen. Kung anong sinasabi ng salita ng Diyos na nararapat para sa atin, yun talaga ang tama para sa atin. 聖書に書かれている御言葉を私たちは信用しましょう。それが正しいから。 Amen. Matthew chapter 16. マタイの16。 Sabi rito, whoever will lose his life will find it. But whoever, forever who save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it. 自分の命を救おうと思う者はそれを失い、私のために命を失う者はそれを見出すのです。 Amen. Marami na sa ngayon ang ayaw ng yung buhay na may sakripisyo at buhay na may pagkapagod. 多 Marami く na の may 人たち ayaw. は犠牲と努力を尽くしたくない。 Pag pinag-usapan ng hardship and sacrifice, marami may ayaw nito. 苦しみ苦難って言ったら多くの人たちはそれを嫌がります。 Pero ang totoo, ang buhay, marami nito. でも本当は人生にはそれを欠かせないんです。 Amen. Lahat ng mahalagang bagay, importanteng bagay sa buhay ng tao, meron nito. この世の中に一番誠に価値あるものは努力を含めなきゃ手に入れられない Tama んで ba? す。 Hello, nandiyan ba kayo? 合ってますか皆さん。 Walang madaling relasyon. 簡単な関係はないんです。 Amen. Yung parang baliwala lang, hindi kayo nag-uusap. Hindi kayo Kaiwa sinay? nagkakamustahan. 会話しない関係を作らない Subukan mong isang buwan lang, umuwi ka sa bahay. Pagdating mo sa bahay, dire-diretso ka sa kwarto mo, matutulog ka, hindi mo nakakausap ang asawa mo, hindi mo nakakausap ang anak mo. 試してみてください。1ヶ月連続であなたは家に帰ってベッドに行く、家に帰ってベッドに行く、誰とも話さない。両親にも妻、夫にも子供にも。 Sa tingin mo kaya, may resultang magandang mangyayari. 良い結果って出てくるでしょうか ?1 ヶ月後に。 Tama ba? Hello, nandiyan ba kayo? 皆さん理解できます It か takes hardship and sacrifice for everything that is valuable in life.
誠に価値あるものは努力を含めていない限り手に入れられないんです。 Kung ang magandang bahay nga, tinatrabaho maigi para gumanda. 美しい家は努力があるから美しくなったんです。 Tama ba? 合ってますか？ Huwag kang maglinis ng bahay mo ng isang buwan. Tingnan natin kung ano mangyari. 1ヶ月連続で掃除しないでください。見てください、あなたのお家。 Oh, dadami ka kayo. 増えますよ。 Kasi may ipis at daghan na eh. ゴキブリが増えるから。 Di ba? Huwag ka lang maglinis. Yung rako lang. 掃除しないでください。 trabaho, 楽になってください。 labas ka, uwi sa 仕 bahay. 事から帰ったら寝る、仕事から帰ったら寝る。 Huwag kang maglaban ng damit sa loob ng isang buwan. 1ヶ月間洗濯しないでください。 Ewan ko lang kung may tumabi pa sa'yo. あなたに誰も隣に座ってくれません。 Amen ba? Everything that is really valuable in life, 人生の中で誠に価値あるものは、 it takes more hardship and sacrifice. はい、努力と犠牲が必要なんです。 Sabi ng Matthew chapter 10 verse 34, I'm just gonna read this. このバースを読みます。マタイの Matthew 10、 10, 34 to 39. 34から Pakinggan nyo 39 maigi 節。 to ha. Not peace, but a sword. Do not think that I have come to bring peace to the earth. I have not come to bring peace, but a sword. This is the Lord saying, speaking. For I have come to set man against his father, and a daughter against her mother, and a daughter-in-law against her mother-in-law. And a person's enemies will be those of his own household. Whoever loves his father and mother more than me is not worthy of me. And whoever loves his son or daughter more than me is not worthy of me. And whoever does not take his cross and follow me is not worthy of me. Whoever finds his life will lose it. And whoever loses his life for my sake will find it. This is the Lord speaking. 34、私が来たものは地上に平和をもたらすためだと思ってはいけません。私は平和ではなく剣をもたらすために来ました。私は人をその父に、娘をその母に、嫁をその姑に逆らわせるために来たのです。そのようにして家の者たちがその人の敵となるのです。私よりも父や母を愛する者は私にふさわしいものではありません。私よりも息子や娘を愛する者は私にふさわしいものではありません。自分の十字架を追って私に従 Amen. って来ない者は私にふさわしいものではありません。自分の命も得る者はそれを失い、私のために自分の命を失う者はそれを得るのです。 Amen. Ang gusto ng Lord sa ating lahat 神の御心は私たちに、 is for us to be separated. 私たちが区別されること。 Hindi yung sa pamilya lang, hindi yung para mag-away-away. Hindi ganun ang gusto ng Lord. 自分の家族に区別され喧嘩するんじゃないんで Tayo す。 ay i-separate para sa Diyos. 私たちが区別される神のものとなるように、 Para tayo doon, mapabilang doon sa ilan lang na nakahanap ng tunay na buhay. 真の命、狭い道を見つけられるように。 Amen ba? アメンですか？ Kaya hindi mo kailangan malungkot kapag ayaw sa'yo ng pamilya mo dahil Christian ka. だからあなたが信者になって神に使われていて、自分の家族に迫害されるのは悲しいことじゃない。 Of course, gusto natin yung prayer na Lord, iligtas mo rin sila. Darating tayo doon. もちろん私たちは望みます。彼らたちも救ってください。来ますよ、その時 Amen. 間。 Talagang ihiwalay ka muna ng Lord. でも sa 最 kanila 初は神様は私たちを区別してくれま para す。 ikaw ay lumago at makakilala sa Diyos at mapalapit ng gusto sa Kanya. 私たちが成長して神を深く知って Amen. 神のものとなれるように、 Amen. Kapag okay ka na, もうそこで成熟されたならば、 Amen, malalim ka na, 深くなれたならば、 tunay nakakaalam ng salita ng Diyos, 神の御言葉を完璧 pwede に ka 知 rin ったんだ gamitin った ng ら、 Diyos para sa kanila. 神はあなたの人生を自分の不信者の家族に使うことはできます。 Amen ba? Or pwede rin naman gumamit ang Diyos ng iba. もしくは違う方法もあります。神様は他の方の人生を使ってあなたの家族に手を伸 Huwag ばせます natin。limitahan ang kapangyarihan ng Diyos. 神の力に限界を入れてはいけませ Kung ん。 tayo nga halimbawa kung ikaw lang ang nag-iisang Christian, 私たちでさえ一人ぼっちのクリスチャンなら自分の家族の中 Amen, に、 ikaw nga tinawag ng Diyos, ikaw lang mag-isa. あなたでさえ一人ぼっちで神に呼ばれたんだったら、 Amen ba? Pwede rin gumamit ang Diyos ng iba
para sila ay makalapit sa Diyos. 神様もある方の人生を使ってあなたの家族に言葉を渡すことはできます。 Minsan hindi natin magawa ang nararapat para sa Diyos. 時 Totoo 々 lang 神に ha? ふさわしい行いができない。 Kasi hindi natin maisip yung pamilya natin, hindi natin maiwanan. 自分の家族を置いてけれないからっていう言い訳をする。 Okay, mahal ka ng Diyos. 神はあなたを愛してます。 Mahal din sila ng Lord. そして神はあなたの家族も愛してま Sa す。 tingin mo ba na hindi siya mabuting Diyos na hindi sila iligtas? 神様は悪い神だと思いますか？あなただけ救って自分の家族は救わない？ Hindi ikaw ang magliligtas sa kanila, hindi ako ang magliligtas sa もちろん kanila. 彼らたちを救えるのはあなたでもない、私でもな Huwag い。 mong isipin na yung mga kaibigan mo hindi sila mahal ng Diyos. Mahal sila ng Diyos. あなたの友達も神様に愛されないって考えちゃダ Lahat メ。 ng masasama, lahat ng malalayo, lahat ng ayaw magsimba, mahal sila ng Diyos. 神に離れている不信者でも神様は彼らたちを愛しています。 Amen ba? Kasi kung hindi, di sana pinatay na ng Lord silang lahat. そうではないんだったら前から殺してるはずです。 Pero bakit sila buhay? でもなぜ今でも彼らたちは存在している、 Amen. 生きている。 Sapagkat mahal sila ng Diyos. 神は彼らたちのことも Sabi 愛して ng いるか Bible, ら。 there is time for everything. 聖書に書かれています。すべてのものには時があるって。 Kung ito ang time mo para makakilala at mapalapit sa Diyos, 今の時があなたの時間だったら神を知って近 huwag mong づけるこ sayangin yung と。 time mo. その時間を無駄にしないでください。 Amen, darating din ang time nila. 彼らたちの時間もやってくるから。 Amen, ulitin ko, hindi tayong magliligtas sa kanila. もう Kasi 一度 Lord 言い pa ます。 rin. 私たちが彼らたちを救うんで Amen. は Palakpakan な natin い ang ん Panginoon. です。主に大きな拍手を。 Amen ba? Bakit ko sinabi to? なぜ私はこれを言ったんでしょう。 Kasi yung narrow road na yan. その狭い道は Pag sinabing few finds it, 少ない人たちしか見つけられないっ minsan て書かれて totoo います。 tayo-tayo lang. 私たちだけなんです。 But do not worry about our loved ones. でも自分の家族のことを Our friends. 心配せず、友達、 Kung paano tayo nung malayo sa Diyos, minahal ng Diyos, tinawag ng Diyos. 私たちでさえ昔神に離れていた、神に呼ばれた、選ばれた、 Ganon din sila. 彼らたちもそうなんで Amen. す。 Sabihin mo sa katabi mo, mahal sila ng 隣に Panginoon. 行ってください。彼らも神に愛されてる。 Okay? Sabi ng Hebrews chapter 13, verse 15 to 16, ヘブライの13、15か Let ら us 16。 continually offer our life as a 続けて sacrifice of praise. 続けて私たちの人生を賛美の犠牲として捧げましょう。 Amen. Habitually, lagi nating dalhin ang sarili natin. いつも自分を導きましょ I mean, sa isang mahirap na paghahandog ng papurit pagsamba. う。はい、犠牲のこもった賛美と礼拝のよう Ano に ibig sabihin nito? Hindi naman talaga madali pumili ng tama. 正しいのを判断するのは選択するのは簡単ではないんです Hindi。naman talaga madali ang pag-ayos. 直すって言ったら簡単じゃないんです。 Tama ba? Hindi naman madali. 簡単じゃない。 Yung magtipid, madali ba? 節約も楽なことですか？ Maging mabait, madali ba? 親切になるのは楽なことですか？ Sabi mo sa katabi mo, hindi. 隣に行ってください。違います。 Praise God, katabi kita ngayon. あなたの隣でよかったって言ってあげてください。 Ang dahilan lang kaya tayo naging mabait si Lord lang. 私たちが親切になれる理由は Tama ba? 神です。 Ang dahilan lang bakit lang tayo nakakaahon araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan, si Lord lang. 毎日毎日必要なものが備えられている理由は神なんです。 Kasi mas masarap talagang mamasyal. だってお出かけする方が簡 Mas 単じゃん masarap。talagang magpahinga. 楽になるの方が気持 Mas ちいい。 madaling mamili ng mamili. At hindi mag-isip ng mga bayarin at pangangailangan. 支払いのことを気にしないで、重要なものを気にしないで、買うだけな気持 Kesa ちいい。 ibayad ko to sa utang ko, bibili ko na lang to sale ngayon sa Ion Mall. はい、借金に払うより Hindi は madali セールを買う、そっちの方が簡単。 Tama 合 ba? ってますか？ But for those who really loves life, でも命を好む者は、 who really prays to the Lord, bigyan mo kami ng maganda, maayos na buhay. 主よ私たちに美しい、正しい生き方をください。 Madali bang magpadala ng pera sa Pilipinas フ para ィリ sa ピンに mahal お金 na? を持っていくのっ Pamilya て natin? Hindi. 送るのって簡単ですか？そんなことない。
Nagtitipid nga marami rito sa 7-Eleven, onigiri. 多くの人たちは節約までする。セブンのおにぎりでいいって。 Dahil sa pagpapakita mo ng pag-ibig sa iyong pamilya. 自分の家族に Hindi madali. 愛情を届けたいから。 But because we love life, 簡単ではない。でも私たちは命を好んでいるか we ら。 are able to sacrifice and take that hardship. 私たちは犠牲をやることができる。 Amen ba? Palapakan nga natin ang Panginoon. 主に大きな拍手を。 Kaya we really every day, we bring ourselves to that sacrifice. なので毎日毎日その犠牲に自分を導きましょう。 Because we are choosing life. 私たちは命を選択したいから。 Amen. Oo, totoo sa buhay natin may ups and downs. 人生の中には上に登る時もあれば下がる時もある。 Tama ba? Meron talagang kahirapan sa buhay. 上ってあるんです、人生には。 May pangangailangan talaga sa buhay. 必要なものも存在していま Pero す。 isa lang ang totoo. でも一つだけが本当。 Sabi mo sa katabi mo, totoo. 隣に行ってください、本当。 Na hindi nagbabago. その真実は変わらない。 Na mabait ang Diyos. 神は優しいんです。 Amen. Palapakan natin si Lord. 主に大きな拍手を。 Yun lang ang hindi nagbabago. それは変わりませ Oh, ん。 ang buhay ups and down. 人生は Masaya, 本当に malungkot. 上行って下がる時もある。 Magkasundo kayo ngayon 楽 hindi. しい、悲しい、 Marami. 仲直りしている、喧嘩してる。 Salat na salat. ある時もあればない時もあ Pero る。 isa lang ang katotohanan, totoo rin. でも一つだけが真実 Na なん hindi です。 nagbabago. Na mabait ang Diyos at hindi siya nagpapabaya. すべては変わっても Amen 私たちの ba? 神は Palapakan 変わら natin ない ang んで Panginoon. す。 Amen. Choose to walk on that narrow gate. その狭い道に歩むことを選んでくださ Sabi い。 dun sa main verse natin, choose the narrow gate. 狭い道を選びなさい。 Piliin natin yung daan na yun. If you are dealing with choices in your life every day, 人生の中に毎日選択をします。 hindi dahil sa kung anong gusto na nakararami. 多くの人たちの好みを選ばず、 Hindi yung sa tingin mo lang maganda. あなたの目で美しいって Kung 見え gusto るも lang のだ talaga からじゃ natin な ng くて、 magandang resulta. 美しい結果が欲しければ、 I mean, choose what is according from the word of the Lord. 神の御言葉を選んでください。 Tama ba? Sapagkat yun ang ultimate 合ってますか？ truth at right for every one of us. それが真実だから、それが正しいから。 Amen. Sabi ng John 14:6, I am the way, I am the truth, and I am the life. ヨハネの14の6に書かれている、私が道、真理、そして命。 John 10:10, Jesus said, I came to give you life and life in abundance. ヨハネの10の10、私はやってきた。あなた方に命を渡すため、豊かな人 Huwag 生。 nating isipin na tayo lang ang nangangarap ng magandang buhay. 私た Even ちだけが美 the し Lord. い人生を願っているって考えないでください。 He've been praying, He've been given this word for us, 神 these 様 promises で to も us. 私たちのために望んでいます。 Para こ ano? の人生を授かること。 You know, one thing that is really hard in life is enduring. はい。忍耐が一番大変ですよね。人生の Especially 中で。 yung maintaining yourself as a Christian. Ang hirap talaga. 忍耐力、信者のままになる。 I mean, pag hindi ka paspos na banal na espiritu, maaakit ka sa ginagawa ng mga mundo ngayon. 御霊に満たされていないとき、世の中の流行りに私たちは流されてしまう。 Kung hindi tayo nakakarinig sa salita ng Diyos, sa banal na espiritu ng Diyos, 聖霊様に満たされていないと、御霊の sasabihin 御 mo, 声が聞こえない gayahin na と、 lang natin yung ginagawa ng marami. 多くの人たちのやってるこ Parang may とを mas やればい pera い pa じゃん。 sila. あっちの方がお金儲かるし、 Parang mas masasaya sila. あっちの方が楽しいみたいだ Di し、 ba parang wala silang kapaguran? なんか疲れないみたいだね。 Pero sabi ng Biblia, でも聖書では、 napahanapin ang verse na yan. そのバースを探してみてください。 Kung ang ating pag-asa ay dito lang dito sa buhay sa mundo, もし私たちの希望はこの世だけにあるとしたら、 tayo na ang pinakakawawa sa lahat. 私たちが一番憐れみ深い存在だと。 Amen ba? アメンですか？ If you're concerned, if your hope is only the life in this earth, you あなた are の the most pitiful of them all. もしあなたの望みと希望はこの世、この地球にしかないんだったら、私たちが一番憐れみ深い存在だと。 Laging madalas na marinig natin sa mga lingkod ng Diyos. いつも神の使いの口から聞こえます。 Ang buhay dito sa mundo, practice lang. この地上の人生は練習だけ。 Amen. You can live 100 years here in this earth. 私たちはこの地上で100歳まで But 生 I きれま tell すよ you,。
ang buhay dito parang isang kisap mata lang, blinking of an eye. Demo Para ka kono- lang kumurap. でもこの地上の人生はとっても短い。瞬き一回やったみたいのよ Sa うに libong taong buhay natin kasama Mijikay. ang ating Panginoon sa walang hanggan. 永遠の命と比べると Amen. But Jesus is the way. イエス様が道、 He is the life in abundance. 彼の中に豊かな命があります。 Amen. You decide. Sabi mo nga sa katabi mo, you 隣に decide. 言ってください。あなたが選択しなさい。 Amen. You decide. あなたが判断しなさい。 Choose what is right. You choose what is best for you. あなたのための得となるベストなものを選択しなさ Amen. い。 Ulitin ko, ang buhay natin hindi dapat produkto ng ating mga circumstances. もう一度、私たちの人生は周りの出来事の結果になっちゃダメ。 Huwag mong hayaang pangunahan ka ng mga nangyayari araw-araw. 毎日毎日の出来事に流されちゃダメ。 Nakakita na ba kayo ng taong ang buhay niya kung sino magyaya sa kanya? 見たことありますか？こういう人間、誘われたら流される。 Yayain ng kaibigan. 友達に誘 Ang われ tawag る。 sa atin sa Tagalog yung mga nakatambay. はい。 Sa yung tambay, English yan. Yung walang ginagawa. 暇な人たちに流される。 May mga hima yan. Kung sino lang magyaya. 誘われたら流される。 Ang wish sana manalo sa loto. はい。 Wish makapulot ng pera. 希望は宝くじに当たること。希望はそこら辺に散歩してたらお金を拾うこと。 Amen ba? I tell you this. Only God can bring you wealth and blessing. 神様しか私たちに豊かさを与えられないんで Amen. す。 Sabi ng Deuteronomy chapter 8. 新明記の8。 Amen. Siya lang ang pwedeng mag-bless sa atin. 神様だけが私たちに豊かさを与えられる It's と。 not your work. It's not your family. It's not anyone else. 豊かになれる道は家族ではない、仕事ではない。 Only God can bring you to blessing. 神だけが私たちを豊かさに連れていくことができるん Praise で God. す。 Tayong lahat ay yumuko sa oras na 全員 ito. 頭を下げましょう。 Thank you, Jesus. Sabi ng Lord, choose life. 主は言いました。命を選びなさい。 Amen. Choose life. Choose life. 命を選びなさい。 Huwag nating hayaan na, yun bang Lord, bakit ganito? Alam ko marami sa atin may question na ganito. Lord, bakit ganito? 神様なんでこうなのっていう質問ある方。 Hindi naman ako tumigil magtrabaho. 私は仕事を辞めなかったの Hindi に。 naman ako tumigil maghanap ng pera. お金を探し続けたのに。 Pero bakit salat na salat pa rin? Parang wala pa din. でもなぜなんか足りないの？ Because nakalimutan natin that Jesus is the way, the truth, and the life. 多くの人たちは忘れたイエス様が道、 He 真理 is と the 命。 life in abundance. 彼の中に豊かな命がある。 Sabi ng Revelation, 黙示録には naking-verse kanina sa Revelation. Sabi ng Lord, ito ang I have this charge against you that you have left your first love. You have lost the depth of love that you had done first for me. So remember the heights from which you have fallen and repent. Change your inner self, your old way of thinking, your sinful behavior, and seek God's will. And do the works you did not before. When you first knew me, otherwise I will visit you and remove your lampstand. The church is impact for its place unless you repent. 黙示録に書かれている通り、けれどもあなた方には責めるべきことがある。あなた方は初めの愛から離れてしまった。だからどこから落ちたのか思い起こし、悔い改めて初めの行いをしなさい。そうせず悔い改めないなら、私はあなた方のところに行ってあなたの食害をその場所から取り除く。 Amen. Sabi ng Lord, hindi ka na umiinit. あなた方は昔のようにもう熱くない。 Sana malamig ka sana, yung talagang ayaw mo sa akin. 冷たいなら冷たいではっきりし mainit て sa paglilingkod. もしくは暑 Pero いなら naandun ka 暑いでは sa っきりしよう。 malangyang kalagayan. だが生ぬるくなっている。 Ayaw mo namang mag-backslide. Ayaw mo rin maglingkod. あなたは背を向けたくない。でも使われたくもない。 Nawalan ka na ng pag-ibig, ng unang pag-ibig sa akin, sabi ng Panginoon. 主は言いました。初めの愛から離れてしまった。 Sabi ng Lord, repent. 主は言いました。悔い改 If め you な will さい。 not repent, I will take out the lampstand. That 悔い is set 改め before ない you. なら、
あなたの目の前にあるその明かりを、 Ano 灯 ibig 火を sabihin ng 奪う。 lampstand? It represent the light. 灯火は光です。 It represent yung pagsama ng Diyos sa iyo. 神のあなたの人生にある導き、 Pag 光。 hindi ka nag-repent, hindi ka nagbago, hindi ka nagsisi, 悔い改めなかったら、変わ hindi ら ka なかった nagbago ら、 ng pag-iisip, sabi ng 考 Panginoon, えを新しくしなかったら、 kukunin ko yung ilawan, yung pagsama ko sa iyo. その灯火を、神の臨在を奪うと、 Amen. Ibalik mo ang sarili mo sa una mong pag-ibig, sabi ng Panginoon. 初めの愛を戻しなさい。 You choose life. 命を選択しましょう。 Hindi talaga kahit paglapit sa Diyos, hindi madali. 神に近づくことも簡単じゃないんです。 Amen. Sabi nga ng Biblia, even the gates of hell, 地獄の門でさえ、 if you choose God, hindi nga. Ang pumipigil sa iyo ang kabuang pintuan ng impyerno para pigilin tayo lumapit sa Diyos. 聖書に書かれています。地獄の門でさえ私たちを抑えようとしている、止めようとしている。 Minsan akala natin, ang ginamit ay si brother, si sister, kaya ako nang hina. 時々勘違いしちゃう。私たちのやる気が失ったのはこの人のせい、あの人のせい。 No, I tell you this, いいえ、違います。 the enemy doesn't want us to come to God. 敵はどうしても私たちを神に近づけさせたく The ないんです。 enemy doesn't want you to have that life in abundance. 敵はどうしてもその豊かな人生をもらってほしくないん Ayaw で ng す、神から kaaway。na tayo magkaroon ng buhay na pinagpala galing sa Diyos. 敵は嫌なんです。神から来る豊かな人生をいただくことを。 Change your mind. 考え方を変えましょう。 Empty your heart. 心を空っぽにし、 You come to God in repentance. 悔い改めとともに神に近づきましょう。 Amen. Seek the Lord. 主を探しましょう。 Seek the Lord. 主を探しましょう。 Hanapin natin ang Diyos sa umagang ito. この朝、主を探しましょう。 Hallelujah. Sikarababasa. 感謝します。 Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glorify Him. Pasapin natin ang Panginoon sa oras na ito. どうかこの時間、主と語り合ってください。 May habang kahit tayo nakaupo, hindi ko kayo pinatatayo sapagkat gusto ko kayong lumapit sa Diyos ng mainam, lumapit sa Diyos ng totoo. 座りながらでいいです。だから立ってくださいって言いませんでした。 Because I tell you this, no one can choose it, only you. 心地よく、心を尽くし神に近づいてほしいから Walang。pwedeng pumiling iba kundi ikaw. そして誰もあなたの代わりに選択できる方はいません。あなたの人生はあなたが選択するんです。 Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Walang pwedeng pumiling iba kundi ikaw. 誰もあなたの代わりに選択できる方はいません。 Hindi ang asawa, hindi ang mga anak. 妻、夫ではない。代わりに子供は選択してくれない。代わりに両親は判断できない。 Wala sinumang isa sa maaari natin kilala na pwedeng pumili para sa atin kundi tayo, sarili natin. 誰一人私たちの代わりに選択できる方はいません。 Ang pagpili ng buhay na maayos, 正しい人生の歩みは hindi ito idinadamay sa iba. 他の人に流されて、もしくは引っ張られてたどり着くんではない。 Ang paglapit sa Diyos, 神に近づくことも hindi ito dinadamay sa iba. 他の方に引っ張られてたどり着くことではな Hindi い。 ito dahil niyaya ka kaya ka lumapit sa Diyos, hindi yan. 誘われたから神に近づけた。 Maaaring gano'n sa simula nung hindi mo pa siya kilala. 不信者の時はそうかも。 Amen. Pero kung ikaw lang mo may pagkatawag ka sa Diyos, でももう神に呼ばれているならば、 ang paglilingkod, ang paglapit sa Diyos, 神に使われることは、神に近づくことは選択から始まるんです pinipili 判断から始まるんです kahit ayaw ng iba, ayaw 他 ng の人が pamilya, 嫌でも、自分の家族に迫害されていても、 ayaw ng mga taong あ nakapaligid な sa た iyo. の妻、夫、周りの人はそれを気に入っていなくても、 Ang lahat ng para sa Diyos ay pinili. あなたは自分で選択できるんです。 I pray, 私の祈りは、 you just come to the Holy Spirit, ask the Holy Spirit, Holy Spirit, 聖霊様に頼んでください。 puspusin mo ko sa umaga. 主よ、この朝、どうか私を満たしてください。 Kasi ang lamang ito, ang damdamin ito, この肉は、この気持ちは、 ay hindi makakapiling sa Diyos. 神に近づけられないから。 Sabi ng
ぼう。 Especially if you're a part of a one family, maganda nagtutulungan tayo sa pagpili. 家族のメンバーがここにいるんだったら正しい選択を共にするのは大事で Kung す。 nahihirapan kang pumili, you ask help with your family, with your loved ones. Let's choose life. 選択に迷う者がいるんだったらどうか共に家族と一緒に Piliin natin ang maglingkod. Inochi Piliin o natin ang erabo. lumapit sa Diyos. 使われるのを選ぼう。神に近づく Piliin のを natin 選 kung ぼう ano。ang tama. 正しいのを選ぼう。 Hallelujah. Piliin natin sa isang pamilya, isang bayanan, 一つの家庭と ang して pagsama ng Banal na 一つの家 Espiritu. 族として御霊に導かれるのを選ぼう。 Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Sige po. 礼拝しながらどうぞ皆さん立って自分の家族と共に祈ってください。いない人たちは友達、 A brethren, a brothers and sisters in the Lord. 友達、信仰の兄弟と一緒に祈り合っ I てく think だ mas さい。 maganda kung nandiyan ng pamilya mo, kahit kayong mag-asawa, kayong magkapatid, you pray. はい、でも家族がいる方たちは血のつながっている家族がいるんだったらそれを優先してください。そうではないものは信者、信仰の兄弟仲間と共に祈ってください。 Thank you, Jesus. 感謝します。
presensya mo, Panginoon, あ in なたの Jesus. 臨在のイエス様の名 Lord, 前で puspusin mo sila, O Diyos, ng iyong banal na Espiritu. 彼らをあなたの御霊によ Lord, って満たし minsan てください papunuin mo, Panginoon. もう一度主よ Lord, ang iyong mga anak, palakasin mo sila. Minsan pa, Panginoon. もう一度主よあなたの子供たちを満た Lord, してく upang ださい ma-overcome nila ang gawa ng laman, Panginoon, sa buhay nila. 肉の欲を乗 Lord, り越 upang えられますよ matanggihan nila, Panginoon, ang kasalanan, ang tukso, Panginoon, sa buhay nila, Lord Jesus. 罪もしくは誘惑から Lord, 離 hindi れられ namin ます kaya, Panginoon, kung kami lang. 私たちだけだと Hindi 無理 namin です kaya kung wala ang iyong banal na Espiritu, Panginoon. 聖霊様があなたがいないと無 Hallelujah. 理です Na siya pinagmumula ng aming lakas. あなたから力が宿る Hallelujah. Puspusin mo sila in Jesus' name. 彼らたちを満たしてください Sikarabababa satarara yandarara sikiyarara. Yarabababa shatakarara handara sikiyarara. For they were searching for life, Lord God. 彼らたちは命を探しています Lord, ang naghahanap, tunay naghahanap. 探すものは見つけられる Ang humihingi, tunay na humihingi. 本当に望むものは Panginoon, yan ang sabi mo. Yan ang sabi mo sa あなたは言いました Eh, Lord God, sa umagang ito, O なので Diyos, この朝主よ sa mga totoong naghahanap at humihingi sa umagang ito, この朝望むものは願うものは ng tunay na buhay, 本当の命を may ng buhay na hindi katulad ng sa iba, 他のものと一緒ではない人生 kundi yung buhay na galing sa iyo. あなたからやってくる命 Lord, sa pangalan ni Kristo Jesus, 主よイエス様の名前 Lord, で I pray na ito po ay igawad mo, Panginoon, どうかそれを与え sa てくだ lahat さ na い naghahanap ng may pananampalataya. 信仰を通して願うもので Hallelujah. Sa lahat na naghahanap na tunay na umaasa, Panginoon, sa pangalan ni Kristo Jesus. イエス様の名前で望むものに Bigay mo po ito sa kanila. それを与えてやってください In the mighty name of Jesus. Yes, In the Ama, mighty Ama, name of Jesus. Salamat po sa iyo. あなたに感謝します Maging Panginoon lahat ng may sakit karamdaman sa oras na ito. そしてこの時間病ある Lord, ang 方 mga bata, 具合が悪い方子供 we も含 speak め healing in Jesus' イエ name. ス様の名前で癒しを宣言します癒しを宣言します Hallelujah. Kasama, Panginoon, ng buhay. Panginoon, na pinagpala ay buhay na malusog. Panginoon, 祝福されている人生には健康も良いです upang po kami makapaglingkod sa iyo ng gusto. あなたにより使われますように Salamat po sa iyo. 感謝しましょ Lord, sa salita mo na aming tinanggap. ういただいたあなたの御言葉に Lord, maging basihan ng aming pagpili. 私たちの選択が Lord, huwag na po kami muling magkamali sa pagpili. 私たちの選択に間違わないよう Amen. に導いて Nakakapagod ください magkamali sa 繰 pagpili. り返して間違った選択をするのは Nakakapanghinayang 疲れる ang magkamali sa pagpili. 選択 Panginoon. に間違えるのはもったいない Kaya Lord God, in the mighty name of なので Jesus, 主よイエス様の名前で ang salita mo, O Diyos, あなたの御言葉が ay maging karunungan sa lahat ng tumanggap sa umagang ito. この朝私たちの知恵となりますように Salamat po sa iyo. 感謝します主よ Pinupuri ka namin. あなたを褒めたたえます Pinawalhati, pinaparangalan. あなたに栄光を捧げます Salamat sa umagang ito sa この朝 pangalan に ni 感謝 Kristo しま Jesus. すイエス様の名前で Amen. アーメンアーメン Praise God. 主に感謝し Amen. ます Pwede ba tayong humawak ng tatlong tao, sabihin mo, 3人の人に手を握ってください pumili ng tama. 正しい判断をしよう Amen. Sabi, choose life. 命を選択しよう Amen. Let's just sing the chorus. Say, Jesus. Let's lift up our hands to the Lord. どうか皆さん共に手を挙げ礼拝します 예수 지유와 나를 가나 하나타나게 Mula ngayon, no? Wala na sana magkamali sa atin. Amen. Wala na. Alam niyo yung buhay na paulit
masagana. 豊かな人生に歩めますように。 Lumakad kami sa buhay, Panginoon, na may pagsama mo, Panginoon. あなたの導きとともに歩めますように。 Sapagkat yun po ang pinakamagandang buhay sa そ lahat. れが一番美しい人生だから。 Salamat sa pag-ibig mo. あなたの愛情に感謝します。 Purihin ka sa pangalan ni Kristo. 褒めたたえます。イエス様の前で。 Amen. Amen. Praise God. Come on, let's lift our hands to the Lord 共に手を挙げてください。 and say it from your heart. 心から言いましょう。 Sabihin natin lahat, all glory, すべての栄光、 all すべ honor, ての名誉、 all すべ praise, ての賛美、 all すべ worship, ての礼拝、 all すべ thanksgiving, ての感謝、 and all power そして力は belongs to Jesus イエス・キ Christ. リストに捧げます。 Amen. God bless you, everyone. God bless you, everyone. 主の祝福を願い And ます。 mag-ibig na tayo sa ating anniversary.